Hello guys, magandang araw at welcome pong muli dito sa aking munting YouTube channel. Sa video na ito guys, mga ka-DIY ay bali mag-i-install ako ng aking speaker at mga accessories dito sa aking L-ported na D15. At ang aking speaker guys ay yung Kevler KPA-1550. At sana guys, panoorin nyo hanggang sa huli. Shout out sa lahat ng mga kapanood sa video na ito. At syempre guys, bago tayo magpatuloy, mag-intro muna tayo. At ito na guys, simulan na natin yung ating vlog. At shout out pong muli sa mga ka-DIY dyan, sa mga ka-YT, at sa mga ka-sounds, sa mga mahilig gumawa ng kanilang mga sounds. At mamaya guys, pagkatapos natin itong maglagay ay isa-sound check natin siya. At shout out pong muli sa inyo guys, sana panoorin nyo hanggang sa huli.
ito na guys, sound check na natin. Bali ito yung sound check guys ng mayroong crossover.